dumating na po yung ating TV, which is yung Avision na in-order natin from Lazada. So, makapansin po, nakabubble wrap pa po ito. So, i-unbox po natin ito maya maya. Since meron po tayong line na RJ45 na available or internet cable para sa ibang users, i-connect ako na po ito ng wire. So hindi na po muna ako mag-wireless connection. Pero pwede ko rin naman pong ipakita sa inyo yung wireless configuration ito maya lamang. Hi guys, kasama po sa package, dalawang battery, kasama po ng remote control. Magkakabit na po natin ito. So, susunod po natin yung wizard. Press po natin yung okay kanina sa remote control. For the language, we'll select English. And we will now select po yung accept. Ayaw pa sa magbasa. Then, country settings. Hindi nyo po siguro makikita pero Philippines po yung first on the list. Next is yung time zone settings natin, which is +8 for Manila. And then your confirm your TV mode settings, which is much better sa home na lang siguro. And then yun nga, base sa video ko kanina, naka-wired po tayo na connection. So wait lang po tayo ng IP settings galing sa ating router. So yan, connected na po tayo, and then we'll select next or yung right button. So pwede po tayo makapag-start na po ng Netflix. Skip na po muna natin by pressing down button. Then input source natin, dito po muna tayo sa AV input since meron na po tayo ngayon sa converge po ng cable. So okay na po tayo. So, binuksan na po natin yung converged cable box natin. So, let's see kung kamusta po ang picture quality. Malalaman ko rin sa isang tatalo. At malalaman ko rin kung sino ang nagtatago sa kanya. General, parang So guys, kung gusto niyo po i-connecta yung TV niyo sa Wi-Fi, press lamang po yung home button or source. Then, punta po tayo ng settings. Nalala po natin ito. Then punta po tayo ng network.
Then, connection type, pwede po natin palitan ng Wi-Fi. Then, hintay po tayo ng ilang segundo. Or, ito na po yung Wi-Fi natin. So, lalagyan na po natin yung password natin dito. Then, connect na po tayo. So, as you can see, connected na po tayo. So, press po natin yung home ulit. Pwede po tayo lumipat na. Guys, maganda po yung picture quality. Medyo hindi lang po makapit sa ating phone. So, thumbs up po tayo dyan. Salamat sa panonood.